Kainan time. Walang spirit. Spirit. Yeah. Lakas ah. Let's go guys. Tuyo in Japan. And apretada. And apritada again. Oh, durog mo na yung potato. Ano tuyo ma? Mamaya, maglalaro si Negra ng ano? Ang laruin mo? Badminton. Badminton. Lakad kami mamaya na ako. Tapos magbabay ka. Hindi. Bakit? Bakit ba? Saan kayo mapupunta? Diyan kami pa sa cemetery. Wala ka. Tapos, doon, pag ganun na namin, doon na yan sa bridge. Tapos pupunta kami park. Nahulog. Dami. Koko, dami. Sabi ni JP, si Oreo daw, lagi daw yung nakaabang sa kwarto ko. Ako nga. Bakit? Doon na rin daw natutulog sa tapat daw ng kwarto ko yun.
Kaya pag binuksan daw nila Ate Princess mo daw yung kwarto. Ano sayo na raw lumabas. Kakaroon pa. Pero sabi niya, asan kaya si Mama? Minsan daw umiyak, ginaganon daw yung pintuan. Sabi ko la, puro karmot na yung pintuan dyan. Sana nilagyan muna nila ng harang. Ay, di umiyak. Nakausap ko nga si Coco. Sabi ko gano'n, Oreo, ting. Ito mang kukuntos. May palepal, marap sa camera pa eh. Kaya tuloy sa akin ni Coco. Anong ko? Ay, ni Oreo. Sabi niya bago. May kausap ka na naman. Ba? Yan, sige. Sige. Pero sabi niya, hindi ako si Coco. Ano yan? Diyan ka sa koko mo. Sabi daw ni JP kagabi. Lapit na muwi si Mama. Ano daw siya, yung daw siyang gato sa pintuan daw. Aha. Matching siya sa ano? Aha. Sa suka. Naamoy niya yung suka eh. Allergic yun sa suka. Ha? Ito naman, tapos mamimiss ko rin to. Eh, mas mamimiss mo yan. Oy. Oy. Nakaiyaw, mama. Anong Ohio? Good morning. Kung natutulog na ako, ang gawin niya, siksik yun sa akin. Maano ko na lang, sa tabi ko na yun, nakatalikod kasi ako eh. Tinitingnan niya kung sino na nalabit. Binigyan ko sa puro patatas, pinsa ko yung patatas eh. Ano, naubos niya. Huwag mong bibigyan masyado. Nagsusuka yan. Nagsuka nga dun sa bed ko eh. Kasi bago matulog din, binibigyan ni Na. Huwag ka naman maano, naka-video eh. Lep, ano? Durugin mo. Mamaya na ko, ocho tomate. Tomate ko dasay mate. Ayaw marinig. My Japanese dog is there. Yan na, Pinansin niya kasi. nagdadali na. Yun ang sabi niya, dali na. Kumain ka na. Bilis, subok. Ang tuyo ah.
Uy, doon po din. Buti di nakita ni Coco. Kaya nga. Ayan, ganyan pagkain ng tuyo, pati ulo, pati buto. Lahat. Lahat, walang sayang. Pati... Ito? Hmm. Mga pang mga arte lang yung tanggal-tanggal pa. May martial na pala sa Pinas eh. Ano Marcelo? Batas militar. Ano militar? Masusunod ang ano ng gobyerno. Ang masusunod, militar. Ano ka ba? Kaya ang batas militar. Doon lang yun sa ano, sa may magulo. Hindi naman Pag ako. diniklara ng presidente lang ang magkukontrol mo. Ano ka, ba't dati nung ano, People's Power, batas militar? Ayaw nga pala. Kahit naningin pa ng Supreme Court, bigyan mo ng pinapaanong reason kung bakit mo pinapaano yung martial. Ang mag-decide ba na? Supreme Court. Kung ano ng yung nag-a-against sa martial. Kaya nakang tunapay ko ako naman si Duterte dalang ay baksak ko yung martial. Ha? Gusto mo mag-martial law? Mas gusto ko pa may martial law kaysa sa ano eh. Alam mo nung araw nung si Marcos yan ano yung martial law. Ano ko nun eh. Siguro 72 yun. Sa kanya martial law. High school ako. Ano yata ako na first year o second. Yan, makinig kayo sa history, guys. Habang kumakain. Ano nangyari? Walang pakalat-kalat na tao sa labas ng bahay. Kahit nasa ano. Kaya kailangan bago mag alas 8, alas 9, nakauwi ka na ng bahay mo. Nang gabi? Pag na, noong araw eh, metro ko ano nung araw eh. Damputin ko talaga. Kaya mga tao nung araw nakaligpit na, nasa Eh, bahay. paano yung mga nasa trabaho? Kailangan umuwi ka ng maga. Eh, paano kung ano ka, call center? Yun nung araw naman wala pa yan eh. Hindi, kunyari ngayon. Ay, di mag-overstay ka. Hindi ka tuwiran yung galing ka sa trabaho. Paano kung traffic? Nasa EDSA ka po, no? Eh di maglikos ka umuwi. Kaya mo ba nung araw yan? Ang mga ano, araw. Ibig sabihin dati hindi traffic sa EDSA. Traffic na rin. Eh wala pa naman nung araw yung LRT na yan. Meron lang LRT yata nun. Ay hindi pa yata. Yung nasa top. Monumento to Baclaran. Unang ginawa yan si Imelda yan. Nag-ano yan. Ah, kaya hindi pa masyadong traffic. Tsaka nung araw, pagka may mga illegal weapons ka sa bahay, kaanin ka, nire-raid yung araw yan. Sinusona. Kaya yung tatay ko nga nung araw nga, yung susona yung lugar namin nung araw. Anong sinusuna? I-raid. Ng militar, mga sundalo. Hanapin mo ang bahay mo. May detector sila, malalaman kung
Hahanapin Meron yung kang bahay mo lahat, tinago. halugugin, guguluhin nila. Tsaka lahat ng mga lalaki nung araw, inilalabas sa bahay nakahubad. Titingnan ko ano. Yung mga walang tato, binubukod yun. Mga babae. Hindi. Kaya nung araw yung mga tarantado nung araw doon sa lugar namin. Ewan ko kung na ano ni Meme yun. Siguro hindi pa tao siya nun. Yung lugar namin na yun. San Andres. Upod ng mga tarantado yun. Na, Ay, syempre, hindi pa ako tao. sabi mo, may namamana doon. Yung mga batang city jail. Sumuna, Negs. Batang city jail. Tapos yung, ano pa ba yung mga bitak? Ha? Batang City Jail, tsaka yung Sputnik, Sige-Sigigang, yung mga ano na yan. Talagang pumapatay ng tao yan. Sigigang, ano yun? Ano sige-sigigang? Sige, kain. Sige, kain, next. Huwag na! Pulsa mo na dyan. Doon ginagawa kasi sa tatay ko yung ano, yung mga weapons nila. Mga baril. Bahay nga namin, sabi nga natin, pagka riot eh. Ano riot? Kakagulo, yung tropa-tropa, ganyan. Kabilang tropa, pag nagkasalbang patayan. Mami, naabutan mo pa. Ay, diyan ko nga naranasan. Ngayon, natatandaan mo ba? Yung tatay ni Mean, ni ate Mean mo. Di ba, ano na yun, naging baldado yun. Oh. Nabaril yun eh. Sino Mayan? Sa San Andres, natandaan mo ba yun? Mayan yung binububog ng asawa? Si, ano naman yun eh. Nancy. Nancy naman Sino yun. Mayan? Hindi ko maalala. Si Tita Nancy lang naalala. Nabaril yun. Sa ulo tinamaan. Kaya makita mo yung manibong yun, may ukang ganun. Kalaling, ano yun eh, paralitiko. Hindi na siya nakalakad dahil doon. Nakalakad, kaya lang nga, ano, naging epektado yung pagkakaano sa kanya. Siyempre sa utak eh. Wow, ang galing ni Negra. Nagkakabit yun ng Give us a thumbs up para kay Negra. And like our videos. Yes. Subscribe to our channel. Wala pa kaming subscriber. Isa lang. Congratulations! Congratulations! Nakasabay. Hindi ko kung problema mo. Hindi, tinatago ko kasi yung niya. Tapos Tulad na sila, kagabi. si Negra na lang. Di gusto pa niya, ano, maglaro, hagis-hagis ko yung bola. Inaantok na ako. Kasi bawat nakapigat ako, ginagano ko yung bola. Bukurin niya. Kasi ibabalik ka sa kamay. Dapat ginagawa mo eh. Pag gihagis mo, iganon mo yung kumot. Tas Ginanon ko nga yung kumot, na ano naman yung kumot sa mukha, naalis niya. Yung mga laro na tayo. Sabi ka, Lidek, matutulog na ako, nantok na ako. Eh kasi dinadampot mo pa eh. Pag di mo na dinampot, alam niya na yun. Gusto mo magbaba niyan doon pa tayo. Bye guys! Boo!